guys! Today, gagawin natin ang makeover room ni JP. So, ako ang in charge sa pag-assemble ng bed niya. Pero later on, si Miss naman ang magde-decorate nito. Ngayon na kami nagka-time na i-assemble to dahil ngayon nagka-public holiday. Yung public holiday dito. Okay? Papakita namin sa inyo kung paano namin i-make over ang room ni JP. Guys, tapos na natin siyang assemblein. Next is lalagyan natin siya ng bed mattress. Pero si Mrs. ang bahala nun, siya maghahanap ng bed. Thank you nga pala kay Pareng Bernardo na nagbigay ng bed ni JP. Thanks for watching guys.